Paluman tayo ako. Sa ako katiwaran tayo sa manok na nagburutan. Medyo palabas yung ganda na sa labas. So basta na ako tayo nagburutan tayo sa adobo tayo ng palo. So ate ako, magalipo kanti patatas tayo. Ori tanda nga iwang bali ng tatlo pa sa tapit. Nagbilis nga ibok lang. Kasi makadwa lang ang balin. So shout out lagi tayo buya. Yung bagyo na aldaw tayo kapsat. So atay ni Provinciano Ilocano Blanc. Hatta dati mag-isang tayo. Daiti pa. Then soy. Kantan ako si Basit na soy. Sagsagang na ako dyan toyo. Maudin ko lang na mag-isipan. Tapos ikantay pinasip na paminta. Ikantay na ako iti durog na paminta. At ako tinigan gamita. May isang asin. Akiwarin tayo basi. Tapos ikan iti basit na suka madamdam. Kantayin ako di basit na suka. Basik na asukar. Tapos ikiwa tayo ano. Tatlo pa spaghetti. At yung ipagpalakot na. Ito yung sekreto. Gusto tayong ako ato'y patatas. Kaluban. Medyo nalukluan ako ay yung manok. Kuhain tayo basot. Kurain tayo na yung iki. 10 minutos na luto na ako at tapos ikan tayo ako iki. Laurel. Ang pabango. Ayan po, luto na yung ating adobong manok. Naluto na ako. At tayo-serve tayo. So, ato yung ako dyan adobo tayo. Maniluto. Ayan. Ito. Sarap diba? Ito yung lutong Ilocano ko. Ito na po yung ating adobong manok. Ito na ako, naluto na ato'y adobo tayo ng manok. Ito na yung bimas nilang anak. Ito tayo iti patatas. Patatas ilutong Ilocano na adobong manok. Ituin nyo na lang ako si video tayo. Bye! Subscribe na po sa ating channel, Provincianong Ilocano Vlog. God bless po. Bye!